Magandang umaga Pilipinas, lalo na sa ating mga masisipag na manggagawa dyan. Welcome po sa programang Sagot Ka ng ECC. Ngayong umaga ay pag-uusapan natin kung ano ba itong tinatawag na Employees Compensation Program. Ano ba ang maitutulong ng programang ito sa bawat manggagawang Pilipino? At para talakayin sa atin ang EC program, makakasama natin si Dr. Raymond Banyaga, Medical Officer 3 ng Work Contingency Prevention and Rehabilitation Division ng Employees Compensation Commission. Magandang umaga po, Dr. Raymond. Magandang umaga sa iyo, Melody, at sa ating mga panauhin, at mga nakikinig po sa inyong programa. Good morning po. Hey, Doc, ano po ba ang tinatawag na Employees Compensation Program? Ang Employees Compensation Program ay isang social insurance program na nagbibigay ng mga benepisyo sa mga manggagawa na naging biktima ng mga work-related accidents at saka mga work-related illnesses. Bali, ito ay isang programang benepisyo na bukod sa mga benepisyo na binibigay ng Social Security System, the Social Security Law, o GSIS, under the GSIS law, at saka PhilHealth. Okay, parang add-on benefit po itong EC benefit. Ano po ito? Oo, parang add-on benefits ito. Ito tumutulong sa mga workers at kanilang mga pamilya in the event na magkaroon sila ng isang contingency because of a work-related accident or illness. So, sino po ba ang covered ng programang ito? Ang covered as of present ng programang ito ay yung mga mayroong employee-employer relationship. Ang ating mga local workers dito ay covered ng programa, as well as yung mga ating kasambahay at yung ating mga seafarers na nagtatrabaho sa abroad. Okay. Kahit po OFW ay covered din, sir? Lahat po ba sila o kasama din po ang land-based? Ang land-based as of now ay hindi pa covered, pero may mga panukala na ngayon at mga ginagawang mga resolutions na maaari na silang makover in the future. So, ano po ba ang mga benepisyo dito sa ilalim ng Employees Compensation Program? Ang mga benepisyo dito ay unang-una yung tinatawag nating income or disability benefits. Ito pwedeng temporary total disability or sickness na tawagin. Ito is daily income benefit na nagkakahalaga ng 200 pesos maximum a day. Meron din naman tayo yung tinatawag na permanent disability benefits. Pwedeng ito permanent partial disability or permanent total disability. Ito is a monthly pension ang bigayan nito base doon sa na-compute na mga sahod ng worker na claimant. Tapos meron din tayong funeral benefits para dun sa mga workers na sawit palad namatay because of a work-related accident or illness. And yung tinatawag nating death benefit or survivorship benefits. Ito is a monthly pension doon sa mga naulilang primary beneficiaries. Katulad ng legal na asawa at mga anak na hanggang 5 na hindi pa umaabot sa edad na 21 anos. Dok, alam po meron din po kayong tinatawag na Kagabay Program. Ano po ba itong Kagabay Program na ito? Itong Kagabay Program is a rehabilitation benefit program kung saan yung mga workers na nakakuha na ng mga easy benefit entitled pa sila na magkaroon ng mga livelihood, mga physical rehabilitation services, tulad ng pagbibigay ng mga prosthesis, vocational training, para sila ay matulungan na makabalik ulit sa trabaho. O kung hindi man ito posible, magkaroon sila ng isang hanap buhay siguro, mag-prepare sila sa isang hanap buhay na pwede nilang kasukin later on. So, paano po sila, sir, makakapag-avail nitong rehabilitation services ng ECC? Ito is na-avail basta pag sila ay nakatanggap ng isang sulat mula sa ECC na nagpapaalam sa kanila na may ganito pang benepisyo or sa ating mga programa na sinasabi kung saan mayroon pang mga ganitong klaseng benepisyo,
Yun, pwede silang pag nalaman nila na may ganong kuwan, natanggap silang mga sulat or nalaman nila sa isang kaibigan or sa isang programa, pwede silang tumungo sa ating ECC Central Office o kaya sa ating Regional Extension Unit Offices na mayroon sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Ang kuwan dyan is pag pumunta sila sa either ECC Central Office dito sa Makati or sa mga Regional Extension Unit Offices sa mga regions, merong focal person doon na mag-a-assess sa kanila, evaluate, titignan kung kailangan nilang mag-rehabilitation yung sa mga prosthesis, physical therapy, or kung pwede na silang dumiretso na kumuha ng mga vocational training courses like yung mga pag-renting, ganyan, or yung pagtatayo ng isang sari-sari store, mga kaalaman ba para magkaroon sila ng kabuhayan. Sa mga rehab services po, meron po kayong partner hospitals? Oo, sa ating physical rehabilitation services, which is free, ang ating mga partner hospitals katulad ng Philippine General Hospital, Philippine Orthopedic Hospital, Fatima Medical Center are located dito sa National Capital Region. Pero sa probinsya, sa bawat region, meron na rin tayong mga partner hospitals. For example, sa Baguio City, meron doon yung Baguio General Hospital. Sa Cagayan de Oro naman, nandun yung Northern Mindanao Medical Center. So, marami tayong mga partner hospitals. I think sa buong regions, we have a total of more than 50 siguro partner hospitals. Marami po pala talagang benepisyo at libreng serbisyo ang ECC. Ano po, Dok? Pero paano po yun? Ikinakaltas din po ba sa sweldo ng mga manggagawa ang EC contribution? Ang Employees Compensation Program kasi is ang pinanggagalingan ng mga benepisyo is through the State Insurance Fund. Ito po yung obligatory contributions lang po ng employer. Wala pong kinakaltas dito ang sa sahod na manggagawa. Unlike yung sa SSS or GSIS benefit na meron silang co-contribution dyan sa mga kinakaltas sa kanila din sahod. Tandaan po natin mga kaibigan, employer po ang nag-uulog ng ating EC contribution. Hindi po ito binabawas sa ating mga sweldo. So, saan po ba daw matatagpuan ng ECC? Mayroon po ba kayong telephone number na pwede pong kontakin ng ating mga tagapakinig kung mayroon pa silang karagdagang tanong tungkol sa EC program? Meron tayong central office dito sa Makati. Ang address po nito is nasa 355 Senator Hill Puyat Avenue. Nasa 4th floor po ito ng ECC building. Sa ground floor po naman nandyan ang aming public assistance center at saka sa mga probinsya located ang ating Regional Extension Unit Offices sa lahat po ng DOLE, Department of Labor and Employment Regional Offices. So kung kayo po is nasa probinsya, tumungo po kayo sa Department of Labor Regional Offices at doon din po ninyo makikita ang ating Employees Compensation Commission Regional Extension Unit Offices. Okay, maraming salamat po Dr. Raymond sa inilaan ninyong oras sa amin. Ayan mga kaibigan, I'm sure marami po tayong natutunan ngayong umaga. Ang mga manggagawa po na nagkasakit o na-aksidente ng dahil sa kanilang trabaho ay may makukuhang benepisyo sa ECC. Pero tandaan po natin, syempre, mas importante pa rin ang ating kaligtasan. Magdoble ingat po tayo sa ating mga trabaho para makapag-retire po tayo lahat ng healthy pa rin. Salamat po sa inyong pakikinig. Ako po si Melo G. Luminario para sa programang Sagot Ka ng ECC.